guys. Ayan, ngayon mag-upgrade tayo ng PC. I-upgrade natin yung yung hard disk. Ayan, i-upgrade natin sa SSD. Ayan, para mas bumilis yung kanyang performance. So, bali nagka-problema kasi yung Windows ng isang PC dito. Then, sinuggest ko dun sa may-ari na ayun, i-upgrade na lang din sa SSD para mas bumilis yung performance ng kanyang PC. Then, ang model ng PC na to is Dell Optiplex 7040. So, yan. I-upgrade natin siya. Then, lalagyan na rin natin siya ng Windows. Ayan. Windows 10 ang ilalagay natin. So, start na tayo guys. So, press lang natin itong blue. Ayan, pataas pa ganun. Ayan. Para mabuksan natin. Then, hilahin lang natin ito. Ayan. So, ganun lang siya buksan. Ayan, ganyan yung loob niya. So, ito tatanggal din natin yung sa harap niya. Ayan. Press lang natin yung pataas. Ayan, yung tatlo na yan. Ayan. Ayan. So, bali mag-a-add tayo ng isang SATA cable. Ayan. SATA cable ang tawag dito. Kasi mag-a-add tayo ng yun, yung SSD. Dito natin i-connect. Ayan, yung SSD. So yan, connected na yung SATA cable. Ito naman yung RAM, dalawa. Ayan. So ito naman yung CPU pan. Ayan, ito naman yung kanyang graphic card or yung video card. Ayan. So dyan kinoconnect yung kulay blue, yung yung VGA cable. Ayan, yung para sa display. Ayan. Yan, ito yon yung kulay blue. Diyan natin kinoconnect yan sa graphic card or video card. Yan. Tapos ito naman yung hard disk niya. Ayan. At ito naman yung power supply. Ayan. Diyan kinoconnect yung power cable. Ayan. Yung itim na yan. Ayan. So, bali ito na yung SSD niya. Yung binili natin bago. Yan. Dito natin ilalagay yung Windows at saka yung mga program na i-install niya para pumilis yung kanyang PC. Yan. Press lang natin itong blue para tanggal natin yung hard disk. Ayan. So, ayan, 1 terabyte yung hard disk niya. So, tingnan nyo yung pagkakaiba. Ayan, maliit lang yung SSD. Ayan. Ayan, 500 yung 500 GB yung SSD. So, balik muna natin itong hard disk. Ayan, buksan natin itong SSD. Ayan, ito siya. Ayan, SATA SSD. Ayan, WD. Ayan, WD green. Ayan, 480 GB. Ayan, solid state drive. Ayan, ganyan lang siya kaliit. Ayan. So, ayan. So, tara na, ikabit na natin itong SSD. Let's go!
So yan, connected na siya. Ayan, babalik na natin itong cover niya. So yan, ibalik na natin yung cover. So meron ako ditong USB. Ayan, may nakalagay dyan na meron siyang Windows 10. Ayan, saksak natin. Ayan, buhayin natin yung PC. Ayan, habang nag-reboot siya, ayan, press lang natin yung F12. Ayan, para pumunta siya dun sa boot menu. So ayan. So select lang natin yung yung USB storage device. Ayan. Then press lang natin yung enter para mag-boot siya dun sa USB sa Windows. Ayan. So dito, click lang natin yung next. Then click install now. So dito click lang natin itong skip. Ayan, mamimili ka lang dyan. Meron dyan dalawang option, Windows 10 Pro and Windows 10 Home. So ang ginagamit ko lagi is Windows 10 Pro. Click lang natin yung next. Then check lang natin yung box, accept. Ayan. Then click lang yung next. So dito, may dalawang option, yung upgrade at saka yung custom. Ayan. So dito tayo sa custom. Ayan, makikita nyo yung mga drives. Ayan. So dapat maging aware kayo dito. Baka ang ma-delete niyo or ma-format niyo is yung drive na may data or files. So kailangan maging maingat kayo dito. So bali ito yung kanyang SSD, yung 500 GB or 480 GB. Yan. Itong system reserve, ayan, tatanggalin na natin ito, i-delete na natin to. So hindi natin ito kailangan. Yan yung galing dun sa lumang Windows niya or sa drive C. Yan. Delete lang natin yan. Saka itong isa. Yan. Delete din natin yan. Yan. So ito yung SSD niya, yung 500 GB. Tapos ito yung kanyang dating drive C, yung dating may Windows. Yan. So bali tinandaan ko na yan eh. Tapos yun namang isa, yung sa pinakababa, yun naman yung kanyang data. Nandun lahat ng data niya. Yan. So select natin yung sa pinakataas yung SSD. Yan. So dito hindi natin babaguhin yung size. Click lang natin yung apply. Ayan, okay. Yan. So makikita nyo sa taas yung system reserve. Ayan. Ayan.
automatic siyang lalabas. So select lang natin ah, ito sa pangalawa, yung sa SSD yan eh. So click lang natin yung next. Yan, copying Windows na siya. Yan, copying Windows files. Aantayin lang natin yan hanggang sa matapos. Medyo matagal-tagal yan.
Ayan. So, click lang natin itong do this later. Then, click yung use express setting. Ayan. Ayan. Lagyan lang natin siya ng username. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong ipangalan. So, ang lagay ko lang is user. So, hindi na rin ako maglalagay ng password. Bahala na siya ang maglagay ng password. Ayan. So, click lang natin itong next. So, ayan guys, tapos na. Ayan, mapapansin nyo wala pa yung mga icon niya katulad ng this PC, control panel. Ayan, so paano natin ilalagay yon o ilalabas. Right click lang tayo dito sa desktop. Ayan, personalize. Ayan, click lang yan. Then, click natin yung themes. Ayan. Then, click natin yung desktop icon settings. Ayan. Tapos, check lang natin lahat yan. Ayan, control panel. Ayan, computer. Ayan, networks. Ayan. Click lang natin yung apply at saka okay. Ayan. Ayan, so andyan na sila. Ayan na yung mga icon niya. So, yun lang guys. Ganun lang po kadali at marami pong salamat sa inyong lahat.